Long time ago. Hindi. May kaibigan ako before na nag-apply for visa sa US. So, ang reason niya nung first time, wedding ng sister niya. I think, yeah, it's wedding. So, nag-apply siya ng visa. Pinakita niya yung invitation, ganyan. Pero, na-deny siya. So, denied. So, hindi siya nakaalis. Then, after some time, parang nag-apply na naman ulit siya. I don't know for what reason. Pangalawang beses, denied na naman siya. So, nung, hindi ko alam kung third or fourth time, parang nawala na siya ng gana. So, kumbaga, kung nung first, second niya, talagang nagpe-prepare siya para sa interview, ganyan. Ito parang, wala na siyang gana. So, hindi na nag-prepare, di ba? So, parang punta lang siya sa embassy, apply siya for the visa. So, nung ini-interview na siya, kumbaga parang yung mga sagot niya, talagang wala. Wala talaga daw, sabi niya, no? Kumbaga hindi na siya yung kagaya, no? Na parang talagang nakikinig siya mabuti. Wala na. Until parang nainis na siya, parang sabing ganyan, ang question ata, ano daw yung assurance na babalik siya dito sa Pilipinas? Ang sagot niya, what do you think of your country, heaven? Sabi daw niya. Tapos alam mo, na-approve siya. So di, parang kumbaga tawanan lang kami. Kasi talaga, sinabi mo yun. Sabi niya, oo. Kasi nga daw, parang naiinis na siya. Kasi totoo naman, aminin natin, ang hirap kayang kumuha ng visa, although I haven't tried. Pero, I remember yung tita ko, basta may mga relatives na nag-a-apply going sa America. And ang hirap talaga na parang madedenay ka. Syempre, di ba, naglalabas ka ng pera para dyan, di ba? So, bakit nga ba ito yung topic ko? Hindi, kasi di ba yung recently, yung nangyari between the US and the Philippines. So, sinimulan ni US. Kinapihan ni US itong si Laila De Lima. So, sinabi niya na yun nga, kung sino man yung mga Philippine officials, kumbaga government officials na nagpakulong dito, kumbaga naging responsible sa pagkaka-incarcerate or pagkakakulong nitong si Laila De Lima. So, hindi na nga pwedeng makapunta sa US. And of course, sinagot naman niya ng ating presidente na ganun din ang gagawin, di ba? Na kung halimbawa na ituloy ito ng US government, then yung mga senators na nag-author nitong batas na ito, eh, hindi na rin makakapunta dito sa Pilipinas. So, yun ang ginawa. And later on, since it was signed already, sabi ni President Duterte, kapag in-enforce yan ng Amerika, ganun na rin ang gagawin ng Pilipinas. Kumbaga, o re-require na rin sila na kumuha ng visa. Diba? So, ayun, nakakalungkot lang kasi nga, hello, sino ba si Laila De Lima? Sino ba are? Diba, kumbaga maiintindihan mo yung sitwasyon kung yung tao na ipinaglalaban nila ay meron namang nagawang kapaki-pakinabang sa bansa natin. Eh, ano bang ginawa nitong taong to? Diba? Nako, hindi na natin kailangang isa-isahin yan. Pero related yan sa drugs. Diba? Huwag na natin pag-usapan yung kanyang controversial video. But, well, that's ano, personal niya yun eh. Pero yung participation niya doon sa pagkuha ng pera para sa campaign niya. Diba? Parang speechless eh, no? Hindi, parang nakakasama lang ng loob din, di ba? Para simulan nila ito ng yung pagbaban, di ba? Dun sa mga officers. Well, anyway, andyan na yan.
I think that's just trust yung action nung presidente natin. Kasi in the first place, di ba, dapat hindi naman tayo pinakikialaman, di ba, ng US. Kumbaga kasi controlled naman ng government natin, ng presidente natin, kung ano yung nangyayari dito sa Pilipinas. Kayo, sa tingin nyo, meron bang pagmamalabis na... Totoo talaga ako pag si Dayla de Lima. Meron bang pagmamalabis na nangyari dun sa sitwasyon, di ba? So, ayun, again, let's just pray for our president, no? Not only on this case, but yung other issues na kinakaharap niya. Kasi yun naman talaga yung dapat natin gawin. No, dapat talaga supportahan natin yung presidente natin. Kasi ako, sabi ko nga, I always believe na there's a reason bakit si President Duterte yung nakaluklok ngayon sa ating gobyerno. You can never tell. Kumbaga, hindi natin alam kung ano yung reason. Only God knows kung ano yung purpose, bakit siya ang namumuno sa ating bansa. So, nangingiti ako kasi daily na naman yan nasa isip ko. But anyway, let's hope na maayos tong differences kasi of course we have to admit maraming Pilipino, di ba, na nasa Amerika na pwedeng maapektuhan dahil dito sa hidwaan. Tama ba yung word? Dahil dito sa nangyayari na lang, ano, dito sa nangyayari between the Philippines and the US. So ayun, kung meron po kayong mga comments, hindi naman po natin nais makipag-away, no? Tayo naman po ay nagbibigay laang ng opinion. So there, maraming salamat po sa panonood nitong video and comment po kayo. Yun lang po. Maraming salamat po.